Pangasinan nakapagtala ng pinakamataas na kaso ng influenza-like illnesses sa Region 1. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Nanguna ang Pangasinan sa nakapagtala ng pinakamataas na kaso ng influenza-like illnesses sa Ilocos Region base sa datos na inilabas ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng Department of Health ngayong Oktubre. Base dito, 2,960 ang naitalang kaso sa Pangasinan, sinusundan ng Ilocos Norte na may naitalang 2,229, La Union na may 1,762, Ilocos Sur na may 1,345 na kaso at 546 naman sa Dagupan City mula Enero hanggang Oktubre 15 ngayong taon. Sa kabuang datos ng tanggapan, bahagyang bumaba ang naitalang kaso sa naturang petsa na nasa 8,842 kung ihambing sa kaso noong nakarang taon na umabot sa 10,605. Karamihan sa mga nagkakasakit ay edad 1 hanggang 4 na taong gulang na nasa 2,694 at edad 5 hanggang 9 na taong gulang sa bilang na 1,654. Wala naman naitalang pumanaw sa sakit. Ayon sa DOH, patuloy ang pagkikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, health centers maging sa mga paaralan upang mabantayan at matiyak ang mabilis na pag-uulat sa kaso na makapagpamahagi ng bakuna. Hinikayat din ang pagpapabakuna ng influenza at pagtitiyak na may maayos na ventilasyon ang bawat silid na pinupuntahan dahil makakatulong itong malabanan ang sakit. Patuloy naman ang paalala ng otoridad sa publiko na pataasin ang proteksyon sa sakit kasunod ng papalapit na malamig na panahon kung kailan madalas nakakapagtala ng mas maraming kaso nito sa bansa. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.